Hi, good morning mga kabayan. Welcome to my YouTube channel. Ako nga po pala si Anbib Nengaska and I'm currently working here in Abu Dhabi, UAE. So, sa mga bago po dito sa channel ko is I just create this channel for me to share my journey dun sa kung paano ako nakarating dito sa UAE at sa kung paanong paparaan o yung mga step by step na ginawa ko kung bakit ako nakarating dito sa UAE. Ako po pala ay nagtatrabaho dito sa UAE for over 6 years and I think it was 3 months or 4 months, I'm not sure, but yun po, I've stayed here more than 6 years and I'm working as a facial therapist in one of the known spa here in UAE. Sa mga hindi po nakakaalam, dito sa bansang UAE, one of the most famous locations that makikita mo sa kahit saang parte ng lugar dito is yung salon or spa na tinatawag dito. Kasi most of the citizens that living here in UAE, they are really like paying a lot of attention in terms of their beauties, in terms of their nails, and in terms of their yung paspas pa nila. So, isa po yan sa pinaka-famous na meron dito sa UAE. And for that, nag-apply po ako to work here in one of the known spa here in UAE. Pero paano nga po ba ako nakarating dito? Okay. So, way back 2013, I was 2012, I was freshly graduate in high school, and at that moment I got pregnant with my boyfriend that time, and then later on after 1 year na nag-deliver ako ng baby 2013, I decided to work abroad. And it's also because for my boyfriend's mother that time, she's working that time here in UAE, Dubai, and then she asked me kung gusto ko nga daw ba mag-abroad, and then I said, okay, yes, I want, kasi aside from my baby that time, I still also have personal reasons for me why I need to work abroad, even though I really don't have any idea kung ano nga ba yung trabahong makukuha ko or mapupuntahan ko dito sa UAE. And also, that is also my first job na nagkaroon ako after kong graduate, kasi high school, pagka-graduate ko pala ng high school, hindi ako nagkaroon ng opportunity na makapagtrabaho or makapag-experience ng trabaho sa Pinas, kasi nga after ng pagbubuntis ko is nag-alaga pa ako ng baby ko, and then after na lumakalaki yung baby ko, but I think it's I think 1 year and 5 months lang yung baby ko that time. So nung nag-decide ako na mag-abroad dito, so ayun na nga, first is naging referral ko yung mother-in-law ko that time, kasi siya yung nag-work nung time na yun dito sa spa na pinagtatrabahuan ko ngayon. So ayun na nga, sabi niya sa akin, tinuro niya sa akin yung mga places na pupuntahan ko at yung mga dapat kong asikasuhin na papeles in terms ng pag-apply sa abroad. So ayun, first is pinapunta niya ako sa agency na kung saan doon din siya nanggaling before. So pumunta ako doon around I can't remember the place, pero it's lang siya, part lang din siya ng Manila. So kung gusto niyo po malaman yung place yung lugar na pinuntahan ko dun sa agency na yon, pwede po kayo mag-comment below and I will send a message for you, kasi hindi ko na siya masyado matandaan kung ano yung lugar na yon. So ayun na nga, pumunta ako dun sa agency na yon, and then inassess nila ako. Then yun nga, sinabi nila na mas madali sa part ko na makaalis kasi nga may referral ako sa company na meron dito sa UAE. So, yung offer letter is napakadali lang ma-grant sa akin kasi nga meron nag-refer sa akin na nagtatrabaho doon. So, ayun na nga, inassess nila ako. Actually, nung nag-apply ako, nung time na yun is, ang a-applyan kong trabaho is being a manicurist and pedicurist. So that time also, I don't have any idea kung paano nga ba magtrabaho as a manicurist, kasi
hindi ko really talaga alam kung paano yung way ng trabaho na yun, aside sa mga colors, sa nails, ganun. So ayun na, I think almost a month akong nag-training doon kasi nga they need also to ensure that alam namin yung mga proper trainings, proper techniques ng papasukan namin trabaho once na i-ano nila kami sa UAE. So ayun na nga, every day nag-training ako on how to do nails, and it's really like for me na nabaguhan ako. So pero in-enjoy ko siya kasi, and also pinilit ko talaga na matutunan siya kasi nga ito yung trabahong pupuntahan ko sa UAE. Kaya talagang kailangan, kahit hindi ko alam, kailangan ko talaga matutunan kasi nga for the rest of 2 years contract na sinabi nila sa akin is yun yung gagawin ko. So ayun na nga, everyday bumabiyahe ako sa amin, papunta doon sa agency na yun at nagte-training ako, and then in-obey ko lahat ng mga sinasabi nila. Hanggat maaari hindi ako nagpapalit sa schedule ng training na ibinigay nila sa amin, kasi also you need to be good at the exact time na sinabi nila. Kasi ikaw yung tuturuan nila, so dapat ikaw yung mas maaga sa kanila. So ayun na nga, from couple of weeks they grant the offer letter. So nabigyan na ako ng offer letter. Actually we have a lot of applicant there, and some of the applicant that time is they don't have any referral or kakilala dun sa UAE. So, hindi sila ganun kadali na nag-grant ng offer letter. Pero sa batch namin, I think we are like 12 people there that time. And sabay-sabay kami nabigyan ng offer letter. So, it was 2013 ng December kasi natawagan ako ng agency na yon nung sinabit ng mother-in-law yung CV ko o yung buy data ko doon that time. And then I think it was November of 2013. So December, actually kahit hindi pa kami nakapag-training nung time na yon, is December may flight na dapat papunta ng UAE. Pero nung time na yun, napumunta ako nung November kasi nga nag-free assessment sila sa akin nung time na yun, is wala pa akong na-reading passport. Kaya sayang, kasi dapat December of 2013 makakaalis na sana ako, kaso nga na-postpone lang siya gawa nung wala pa akong passport. So tumuntong ang 2014, so January, nag-training ako for the whole month of December, and then January, yun na nga, medical, kasi dumating na rin yung passport ko. So once na dumating na yung passport ko, is in-approve na nila yung medical ko, so hindi ko na magpa-medical. So yun, punta-punta ako sa kung saan clinic na sa agency din naman ang galing yung information kung saan ako mag-medical. So pumunta na ako. At that time, masyado ako maingat sa mga kinakain ko kasi nga sabi nila, you need to avoid foods na hindi mo alam kung paano siya niluto, at ang tendency nito is once na magpa-medical ka, baka makitaan ka ng mga something. So that moment, hindi muna ako nagkakain ng kung ano-ano, masyado ako nag-ingat sa kalusugan ko kasi ang medical is really important. Kasi once na okay lahat, pero pag bumagsak ka sa medical, hindi ka nila talaga paalisin, kasi yan yung pinaka one rules nila na dapat fit to work ka. So ayun na nga, nag-medical ako, pumasa naman ako sa medical, and then so February 2014, nabigyan na kami ng schedule of flight, and I think it was February 26 yung flight ko that time na yan. So ayun na nga, nakakatuwa, nakaka-excite, nakaka-nervous kasi it was all first time to me, and also at the same time nakakalungkot kasi nga yung baby ko that time is 1 year and 5 months lang siya, and masyadong mabigat, masyadong mahirap kasi alam mo yon, yung iiwanan mo yung baby mo ng ganung edad. Pero sinet ko na kasi sa mindset ko nung time na yon na magtatrabaho sa ibang bansa, and 2 years yung contract ko doon. So hindi dapat ako panghinaan, dapat bit-bit ko yung lakas ng loob. Anyway,
nung pumirma naman ako, nung tinanggap ko naman yung trabahong ito is, nag-decide naman na ako na kailangan buo yung decision ko na there's no turning back kasi gumastos ka, nagpagod ka lahat, so there's no sense of na magbaback up ka. So ayun na nga, ginawa ko ng time na yun is inisip ko na lang na 2 years mabilis lang yan, and after 2 years siguro makakaipon ako, pwede na akong makauwi, at the same time makakatulong talaga at malaking tulong talaga sa family ko yung pag-upload ko. So ayun na, nakarating na kami dito sa UAE around I think it was evening nang lumapag kami sa airport ng UAE, which is in Dubai that time, and we stayed for 4 days in Dubai actually, kasi may accommodation yung company na pinuntahan namin dito. So may accommodation yung work namin. So doon kami stay for 4 days in Dubai. Ang nakakatuwa lang kasi nung time na nag-flight kami from Philippines to UAE, 9 hours, maximum 9 hours yung flight namin. So pagbaba namin ng airport ng Dubai, nakaka-amaze kasi una, maganda yung airlines na nasakyan namin, nakakatawa. It was first time for me na mag-flight sa airplane, so ayun, masyado akong naaliw, masyado akong na-amaze, kaya hindi ko masyado naramdaman na ay, flight ko pala to, na ay, itong 9 hours na gugugulin ko is talagang forever, parang feeling ko forever na oy babe, hindi ka na makakabalik agad sa Pinas kasi andito ka na, so wala nang atrasan, hindi ka pwedeng, alam mo yun, yung nasa ere ka, nasa airplane ka, nagbabiyahe na kayo, and then you cannot say na stop, bababa ako, kasi no, talagang hindi ka pwedeng lumabas sa aeroplano kasi alam mo naman. So hindi siya katulad sa Pinas na pag pumunta ka sa ibang place at kapag medyo natatense ka, kinakabahan, pwede kang bumalik, pwede kang sumakay ulit ng kahit anong sasakyan na pabalik sa inyo, which is dun sa flight namin is hindi siya ganun. So kailangan talaga buo yung loob mo. So ayun na nga, lumapag kami ng gabi ng February 27 that time, and then pagdating namin sa airport ng Dubai, nakaka-amaze kasi ang ganda-ganda ng lugar nila, and also nakakakaba the same time kasi yung mga tao na sumasalubong sa inyo doon is talagang if you know the culture of UAE, if you know how they're dressed and how their culture here is really different from Philippines. So that's why especially sa akin na hindi ako nag-search ng kahit na ano, kung ano ba yung culture, kung ano ba yung mga tao na meron dun sa lugar na yun. So I really don't have any idea kung bakit pagbaba ko ng airport ng Dubai is nakita ko is they are wearing like long dress white, and they are the man wearing long dress white, and also for the lady naman they are wearing full black dress na they also covered their face with their they called it abaya actually. So I feel like, oh, why they are wearing like that, and then later on I just realized na ito pala yung ito yung culture nila, ito yung bansa nila, so ito yung way ng dress nila. So ayun, welcome to Dubai na talaga yung feelings ko nun. So ayun, ang daming ilaw, sobra nakakatawa kasi nung bumabiyahe na kami papunta ng area ng accommodation ng company na papasukan namin is yun na nga, ang daming ilaw, nakakatawa. Pero alam nyo, habang nagbibiyahe kami nun is nakikita ko yung mga signage ng mga building, ng streets na it's written in Arabic. So I feel amazed kasi alam mo yun, parang oh, hindi na talaga ako sa Pinas, wala na talaga ako sa Pinas, hindi na talaga ako sa ibang bansa. Medyo talagang mafe-feel senti ka kasi andito ka na, ito na yun. So parang ginawa ko na noong time na yan is whole day ng flight. And also, nung time na nakarating na kami ng Dubai is, inerase ko muna sa mind ko yung family ko nung time na yan. Kumbaga, especially my baby, inerase ko muna siya.
kasi sabi ko, masyado kasi ako emotional kung iisipin ko pa yon. So, ayun, kinalimutan ko muna sila pansamantala para ma-sink in sa akin na, oh, ito na yung Dubai, ito na yung UAE, at the same time, yun na rin siguro yung way of, para hindi ko sila maisip at di agad ako ma-homesick. Kasi, to be honest talaga, yung mga kasama ko sa flight nung time na yan is, umiyak talaga sila, as in most of them they cried a lot, from the airport in Philippines until nang makarating kami ng Dubai. They are still crying in the airplane beside me, especially yung katabing upuan namin, talagang umiiyak siya na every time na tumitingin ako sa kanya. Although hindi ako umiiyak, pero I can still feel the pain, I can still feel the, yung feeling nila na alam ko na masakit, na mahirap. Yun, so yun yung way nila na i-release, kaya umiiyak sila. Pero ako nung time na yun is medyo napapaluha lang ako, pero ini-erase ko siya sa mind ko kasi alam ko yung sarili ko na kapag umiyak ako is tuloy-tuloy na siya. So lahat na kami iiyak doon. So ang ginawa ko is inaliw ko na lang yung sarili ko nung time na yun sa panonood dun sa mini TV nung eroplano, kasi meron yun sa kada upuan. Tas ayun, pumunta na kami ng Dubai. We arrived there like I think mga 10 PM sa accommodation ng company na papasukan namin. So 4 days kami nag-stay doon. At ang nakakaloka pa, nung dumating kami sa accommodation ng Dubai, it was evening. So hindi ako nakatulog, as in talagang the whole night na nag-change na kami ng damit, inayos namin mga damit, gamit namin. So, it's time for us to sleep and to rest also kasi gawa nung flight is napakahaba. So, ayun, nakalay down lang ako nun sa bed kasi ang accommodation is merong isang bed, isang deck. So, there's a lower and upper deck. So, that time we are all places in upper deck. So, I was just lay down there and then, nakatingin lang ako sa kisame nung lugar na yon, and I said, ba't hindi ako inaantok? And then sa panisilip ko sa phone ko, nasabi ko, ito na pala yung oras sa Pinas, ganito, umaga na siya, tapos dito patulog pa lang kami. So parang hindi talaga ako nakaramdam ng kahit na anong antok. So nagulat na lang ako, umaga na lang din bigla doon. So ayun na nga, tinawag kami ng one of the staff dun sa office ng company na pinapasukan namin. So ayun, sabi niya, tara, baba tayo. Kabayan siya, so naka-communicate pa rin kami ng talagang Tagalog kasi yun nga, English, more on English dito yung language. So ayun, sabi niya sa amin, baba tayo, bibilhan ko kayo ng SIM card. So sabi ko, SIM card? Sa isip-isip ko, then di bumaba kami, nag-base kami. Pero sabi niya sa amin, kayong mga kabayan, huwag kayong magsusuot ng mga masyadong showy, or kung maaari mag-pajamas kayo, and then mag-t-shirts kayo, huwag kayong magsuot ng revealing, kasi pagbaba natin, baka masya kayo, kasi nga yung mga tao sa baba is kapag nakita nila na masyado kang showy, baka, alam mo na, especially sa mga lalaki doon na nagtatrabaho. So ayun, so iwas ano lang ba siya. So ayun na, hindi namin masyado na-gets yun, pero sinunod pa rin namin yung sinabi nung taong yun. Pagbaba namin, so I'm wearing pajamas and also a shirt. And then pumunta muna kami sa market kasi nga sabi bibili muna daw kami ng mga kailangan namin, mga foods, ganyan. So isa-isa kami, binigyan kami ng 500 dirhams. So if you will convert it into Philippine money, it's just like almost 5,000 pesos. So that 500 dirhams, parang ibinibigay yan ng kumpanya namin kapag ikaw ay bagong applicant na galing from Pinas. So pagdating dito, bibigay nila sa iyo yung perang yan for you to spend for the rest of the trainings, kasi pagdating dito magta-training ka pa ulit for less than a month. So
wala kang sahod for sure, so yung 500 dirhams na yon is parang they are giving that one for you to at least for you to save, for you to spend that money if you need something. So ayun na nga, binigyan kami ng 500 dirhams each, and pumunta kami muna sa market bago kami bumili ng SIM card. So pagdating namin sa market, I was really amazed also kasi alam mo yun, yung parang they're giving me this 500 dirhams, and it looks like 500 pesos in Philippines, but it's not. It's more big on that amount of 500 pesos. So pumunta kami sa market, nag-start na kami mag-pick ng mga essentials namin, especially, and also rice, everything that we need. So we really for me also, I assured that I will just only bought those things that I really need, because I need to save this money for the entire of this training. So we don't know if we will gonna pass the training or what, so it's better to be safe first. So ayun na nga, nakakatawa lang kasi nag-start na kami bumili ng plato, ng baso. Alam mo, kung sa isip-isip nga namin, kung alam lang namin na we need to buy these things, we should sana nagdala na lang sana kami, nagbaon na lang sana kami. Kaso hindi nga namin alam. So ayun, so bumili kami ng tigi isang pirasong plato, kutsara, especially yung rice cooker, kailangan talaga meron ganyan, and bigas, and also other some necessities na kailangan mo. Most of us, may mga dala kaming pagkain galing from Pinas, especially, you know, yung dried fish, tuyo, ganon mga. So makakasave na kami nun. Pero ang nakakatuwa lang kasi, alam mo yun, yung pag bumibili ka ng kung ano-ano, yung conversion ng pera, kasi yung amount nung price is really different. Like for example, in 20 dirhams of yung bills nila, ang dami mong mabibili, as in madami ka talaga mabibili. Kung iisipin mo siya, kung magdadala ka ng 20 pesos sa palengke sa atin sa Pinas, ano lang yung mabibili mo doon, as in ano lang talaga. Pero dahil ngayon yung way of thinking namin na 20 dirhams, parang 20 pesos lang to sa Pinas, pero no, it's different, the conversion. So yung 20 dirhams namin is ang dami naming nabibili. So na-amaze kami, tapos yung nasasabihan na kami na dahan-dahan lang ng pamimili kasi isang buwan pa kayong walang sasahurin, so i-save niyo yung pera nyo, bilhin nyo lang kung anong gusto nyo. At ayun nga, so binili naman namin talaga kung ano lang yung kailangan namin. And also nakakatawa yung mga chocolates sa Pilipinas, hindi mo siya makakabili ka ng mga Cloud9, yung mga normal na chocolate lang. Pero dito, nung dumating kami dito, andun lahat ng brands ng chocolate, and mabibili mo talaga siya, maaabil mo talaga siya kasi napakamura lang niya dito, at as in talagang ikaw na lang yung so parang yung mga kasama ko ding iba na mahilig sa chocolate, mahilig sa sweets, is talagang binili talaga nila kasi nga ang mura-mura lang, para ka lang may barya na nag-spend. So kakatawa. Tapos then after nun is pumunta na nga kami sa bilihan ng SIM card dito sa UAE. Ang nakakatuwa dito is also is yung kunwari, each of us, we need to have our own SIM card, and that SIM card will gonna be registered sa lahat na sa work namin, kasi ilalagay mo doon once bago ka mag-avail ng SIM card na yun, is they need your IDs or something na magpo-provide ng pangalan mo. So that time wala kaming Emirates ID is one of the general ID that UAE using, that UAE implement for each citizen here to have that ID. So yung Emirates ID na yan that time is parang cover niya na everything. So and kahit saan pwede mo siyang gamitin, at yan lang yung nag-iisang ID na talagang valid dito at pwede mo siyang gamitin. Unlike in Philippines, like we have a different kinds of ID, but here in UAE, once you have this Emirates, you can use for everywhere that one, and you must to have these Emirates for them to know that you are having a visa here or having
like you are working here because parang ano nila yan parang katibayan yan na ikaw ay may trabaho dito or may yung residence ka dito. So, importante na dapat meron ka yan. Kasi yan ang pinaka hinahanap ng bawat transaction na gagawin mo dito sa UAE. So, ayun na nga. Pinakita namin ng time na yan, yung passport na dala namin. So, kaya nabigyan kami ng SIM card. And then, yung SIM card na yan is, ang kagandahan dito is parang masyado ang law nila dito, yung mga batas, yung mga regulation nila dito is sobrang strict at alam naman natin lahat 'yan kung aware kayo sa law ng UAE is talaga napaka-stricto pagdating sa batas dito. So, yun na, hindi ka pwedeng basta-bastang manloko dito kasi masyadong mabigat ang patong na kaparusahan or penalty. So, yun, kailangan talaga ingatan mo yung ID mo, ingatan mo talaga yung way of kung paano mo ginagamit yung cellphone mo. So, kailangan maingat ka dyan. So, ayun na nag-grant na kami din ng mga SIM card and then nagagamit namin siya. So, 4 days namin sa Dubai is transferred kami dito sa Abu Dhabi, which is kung nasaan ako ngayon. So, andito kami sa Abu Dhabi and then, yun, 1 month kaming nag-training again kasi kailangan, hindi siya biro kasi once na mag-hold ka ng clients dito, you must need to alam mo yun, yung dapat alam mo lahat. I mean, dapat proper trained ka, professional trained ka kasi hawak ka ng mga kliyente. So, dapat, at saka yung mga kliyente yun, iba-iba. So, kailangan maingat ka. So, as a company regulation, dapat each of us, dapat nakapasa muna sa mga trainings. So, ayun na nga, 1 month kami nag-training as a manicure, pedicure. Yun, alam niyo naman, yung maglilinis ng kuko, filing, cleaning of the nails, and then putting color, whether it's normal or whether it's gelish. So, yan yung trabaho namin. And then, nagkukudkud kami ng paa dito. So, we're having a clients, we're holding their feet, and we are cleaning their nails, and we're trying to scrub their feet, especially in this area of their feet, and ina-assure namin na talagang malinis siya kasi nagbabayad yung clients namin, so we need to give them a very good services, and we need to feel them that they are satisfied from our services. So, ayun na nga. So, yun ang araw-araw na trabaho na ginawa namin dito. Natatandaan ko pa na meron akong isang kaibigan, lalaki siya. So, yun, nagkamustahan kami. Tapos, sinabi ko sa kanya, oh, hi, andito ako ngayon sa Dubai, and I'm working as a manicurist, pedicurist. And then, may bigla siyang tumawa. Sabi niya sa akin, bakit nag-abroad ka pa? Maglilinis ka lang pala ng paa, ng kamay. So, pero in a good way naman yung tawa niya. In a good way naman yung conversation namin. And I know him naman. So, hindi naman ako na-offense sa sinabi niya sa akin kasi nga I know him very well. So, pero nakakatuwa lang kasi alam mo yun, yung oo nga no, pumunta ako dito ng UAE para mag-manicure. Pwede naman sa Pinas, iniwan ko pa yung baby ko. Pwede naman ako sa Pinas magtrabaho. Pero hindi nakakatuwa lang yung experience dito. At the same time na hindi basta-basta yung pagiging manicurist and pedicurist. Saludo ako sa mga ganong klaseng trabaho kasi mahirap siya actually. Kung iisipin mo, naglilinis ng kamay, naglilinis ng kuko, naglilinis ng paa, yung parang isipin mo medyo low siya or simpleng trabaho, pero nagkakamali kayo dyan kasi lahat ng mga nagtatrabaho at mga naging katrabaho ko dito na araw-araw nagkukudkod ng paa ng iba't ibang tao. Pero yung pagod nila, yung pagod namin, yung pagsasakripisyo namin, katumbas nun, yung sweldo na hindi namin basta-basta makikita sa Pinas na ganun. Kasi una is tax-free dito nung panahon na yon. So buo namin nakukuha yung sahod namin.
at nakakapadala kami ng pera sa Pinas sa mga pamilya namin na kahit papano hindi namin yun basta rin nagagawa sa Pinas. So ayun, talagang iba yung trabaho bilang OFW sa ibang bansa. Sobrang mapapasaludo ka kasi a real hero talaga, kasi ang hirap magtrabaho sa lugar na hindi mo naman kinalakihan, sa lugar na hindi mo alam yung mga batas nila. So kailangan mo lahat yun i-comply. So talagang napakaganda ng kahit anuman uri ng trabahong meron ka sa bansang pinuntahan mo is head up, be proud, and as long na ginagawa mong mabuti at maayos yung trabaho mo, wala kang dapat ikahiya kasi hindi ka naman nang-aargabyado ng kapwa mo. So ayun, proud ako na nagtrabaho ako dito as a manicurist pedicurist. So after 2 years ng pagtatrabaho ko is akala ko babalik na ako ng Pinas kasi naka 2 years na ako, pero hindi. Nakakalungkot lang din isipin kasi hindi pa pala ako ready umuwi pa sa Pinas kasi hindi pa sapat yung naipon ko. So nag-renew ulit ako ng contracts ko for another 2 years. And that time is nag-upgrade ako. Ang nakakatuwa lang sa company namin is they are willing to give every one of us an opportunity for us to grow. So not only for doing manicure pedicure, but they are providing also a lot of different trainings that we can do upgrade. So ayun, nag-upgrade ako as facial therapist, and they've sent me in the trainings, and I pass also the training. So I become officially a facial therapist na 2016 2017. So kung mapapansin nyo, I'm always talking in English language kasi dito kasi sa UAE major ng language dito na ginagamit is English. Why? Kasi yung citizen dito sa UAE, they are Arabic. This one, UAE is an Muslim country, and their language is Arabic. But not all that working here in UAE are talking or are capable to speak English languages. Arabic languages. Why? Kasi hindi siya ganun kadaling aralin, hindi siya ganun kadaling i-master. Kasi maski ako, I'm working here for almost 6 years and I'm still not able to speak even a sentence of Arabic language kasi nga hindi ko siya kayang aralin, or medyo nahihirapan ako especially sa accent nila. So yun, more in English dito kasi most of the majority of the people naman here in UAE, they are speaking in English. So whether you are fluent in speaking in English or whether you are not, as long as you are speaking in English and you can understand English little by little, it's fine. You can do that one. So for us, naging habit na namin na magsalita ng English kasi nga ito yung way of living dito na kailangan magsalita ka ng English kasi kung tatagalogin mo yung kausap mo na ibang nationality, hindi ka naman maiintindihan. So you need to speak in English, you need to learn how to speak in English and how to understand also speak an English word. So pero kung di nyo pala tatanungin, kung hindi nyo pala nalalaman is some of the nationality here, like other nationality, Nepali, Indian, Pakistan, Arabic as well, they are also starting to speak in English, starting to speak Tagalog languages kasi most of the worker here in UAE is Filipino. So we speak as well our language here. We every time na may break kami sa shop namin or sa work namin is we communicate same Filipino, and of course we are using our Tagalog languages. So they are also learning from us, no? They are also trying to communicate with us by using our Tagalog languages. So it's really
really good, no? Because they can communicate also with us by using our language, Tagalog. So kung ikaw ay makakarating dito sa UAE at bigla kang nagsalita ng Tagalog and some people understand you, especially other nationality, don't be shocked kasi naging normal na lang yan dito na nakakaintindi na rin talaga sila ng Tagalog. So ayun na nga, madaming experience ako dito natutunan sa UAE, Dubai, Abu Dhabi, Al Ain. Nakakatuwa yung experience ng trabaho ko dito kasi nakakatrabaho ko yung maraming tao, iba't ibang klaseng tao, iba't ibang klaseng nationality. Ano pa ba?